What happened to your eyebrows? Come on. Sige, Ate Missy, kaya mo yan. Nakaka-equip ata kasi yung flashlight mo eh. Ewan ko. Over here, guys. Ate, lumakad ka na. Oh my gosh, I hear Lumakad sound. ka na. Ate Missy. Pwede ka mag-run. Ang muscles na naman ni Say. Gotta hide. Oy, place a camera somewhere. Paano mag-place? Si Celine lang merong flashlight eh. Ay, flashlight. Camera. Meron. Ikaw kaya meron. Wala, EMF reader akin. I-place nyo sa public. Sino kumuha ng isang camera? Si Ate Missy ata kumuha eh. Ate Missy, may makita ka ata dyan sa flashlight mo eh. Tignan mo yung surroundings mo, Ate Missy. Ba may makita kang markings. Wala pa. Di ka na- Girl, bumababa siya. Ay, di pala. Tumataas. Ano ba yun? Meron. Ano ba yan? Zero siya, girl. Ibig sabihin meron sa bathroom. Ano ba? Akala ko naman camera yung kinuha mo. Si Cheska ata yung may camera eh. Nasa akin nga yung camera. Ito drop ko. Ate Kuwanin Missy mo. naman. Kuwanin mo yung camera. Huy, kuwanin nyo kaya yung camera. Ayan, girl. I'm going to place it here in the bedroom. Woo! Oh my God. So, how do you drop it? Te, ba't mo place? Wala pa nga. Hindi siya dito. Sa bathroom yan. Why is the painting so crappy? Wala siya dito, girl. Ano ba gagawin dito, be? Wait, lalagay niyo sa journal niyo freezing temperature. It may be Banshee. Mayor Demon. Phantom. I do not know how to read that. Uray. Wag lang kayo mag-flash. Hinaan mo nga yung ano mo. Ate Missy, magganyan ka. I've got a job here. Ano ba? Patay mo na. Ano ba yan? Sino ba yung nagpapatay? Patay mo nga lang. Kasi ako na naman eh. Something dito eh. Kaya nga. Wala siya dito. Oh my gosh. It's It's getting Kailangan pa ba nating hanapin kung asan siya, be? Yung bathroom talaga yung nag-ano eh. Zero. Nagbi-business lang ang ghost. May nakita ko. Ano? Sige, asan? Ikaw magturo. Dali, ikaw muna. Hoy, ba't kayo natatago dyan? Lumabas kayo. Nung paano Ate, mabas matapang ka, kayo? diba? Temisi, ikaw yung matapang. Wala naman eh. Kuya, ano yung tumutunog? Temisi, go! Sa Oh bathroom! my gosh, what are you guys doing? Temisi, pumunta ka sa bathroom. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Where's ate? Uy, Ate Missy. I thought she was dead. It's getting colder again. It's getting colder, everyone. Sino ba kasi nag-request nito, be? Ikaw. Oh? Temisi, ano yung hawak mo? Lighter? Ba't ka may lighter? Ba't ka may lighter? Sunugin mo ba yung bahay? May fingerprints ba kayo nahanap? Ghost orb, spirit box, EMF level 5, ghost writing. Saan spirit box? Meron ba tayo spirit box? Oh my gosh. Balik nga tayo sa van, parang hindi tayo ready. Kaya nga. Buksan niyo ang lights. Camera action, baby. Mag-run na kayo! Oh, ito pala yung book. Ano Hindi ba niyo yan? kinuha. Hindi nyo kinuha? Ano ba Tapos yan? ito ba yung spirit box? Kunin niyo nga tong book. Kunin nyo yung book. Ate Cheska, Ate Missy, kuwanin mo. Ate Missy, kuwanin mo. We capture a photo of the ghost. Have your team survive a ghost hunt. Get the ghost to turn off the candles.
Yung insanity natin. Ay, sanity. Ay, ano ba? Oy, Austin Jennifer yung pangalan ng ghost, ha? Okay na yung book, tsaka yung lighter, tsaka yung flashlight. Don't forget the video camera. Temisi, sa'yo na lang to. Ilan na ba item mo? Hindi na ako pwede kumuha. Puno na ako. Tara, let's go. Nasa akin kasi kung ano man to, isa ko pang hawak. Patingin niya ako lang. Kailangan pa ba nitong book? Oo, kailangan natin yung book. Uy, kayo magpipicture ako kasi may hawak ng camera. Yun yung... Hoy, di ako makanguna dito. Feeling ko talaga na sa bathroom siya. Malapit sa bathroom. Anong pangalan ng ghost? Austin Jennifer. Ano pa pala dito? Oh! Austin? Jennifer. Jennifer? Jennifer, lumabas ka. O Jennifer, nagluluto ka baga? May pinto pa dito. Oo nga. Ay, mama mo. Lahat umatras. Girl, I hate this girl. Ah! Ba? Nagpatay ng ilaw talaga namang. Tingnan niyo na kung may fingerprints. Dali, huwag muna kayo Sino matakot. may flashlight na Sabi ko sa inyo. purple? Guys, kailangan patayin yung ilaw. Turn off yung TV. Temisi, magpalit nga. Uy, lighter, lighter, lighter! Lighter! Lighter daw. Kanina yung lighter. Akin yung lighter. Yung lighter. Ano ba yan? Wait lang, pupunta na ako sa van. Nandito na ako sa van. Uy, tara na, tara na. Ano ba yan? Timisi mo nagsislide ka dyan. Magkakamera. Ate Missy, ilawan mo yung mga kandila. Ilawan mo daw yung kandila. Mag-ilawan kayo. Ano ba yan, girl? Ang dami yun naman! Ate, napakatapang. Wala siya dito. Wala siya dito. May candle? No, your candle. Uy, may Ouija board. Wait lang. Alis muna mga tao. UV light, UV light. UV light check. Are you here? What is that? Girl! It's Blair! Blair Willows? Barbie! I think it's a banshee. Hoy! Pinatay ng ghost yung lights! Yung kandila talaga yun. Ba't tayo dito? Tara, let's open. Tara, manghula na lang tayo. Balik na sa van. Van? We are full of fear. Kumalik ako na kayo. Pero nung nandun tayo, di naman ano yung temperature ko. Ay, ang lakas ng... Oh my gosh. Oh, we're survivors. We can get out. Let's go. Saan ba tayo pupunta? Sa van daw. Sa van? Oo. Bakit? Balik daw. Bakit tayo bumalik sa van? Kasi next round daw. Ho, yung ghostwriting! Oh, ghostwriting. Guys, I heard something. May ghost orb ba? Ewan ko, girl. Paano ko makikita yung temperature na kaharang kayo? Guys, natakot ako, guys. First time. Natakot ako, guys. Natakot ako. Oh, let's go na. Dapat dalawa sa loob ng van, dalawa dito sa labas. Kami sa van. Ako sa loob ng van. Ako sa loob ng van. Hoy! Ho, yung mga youngest sa loob ng van. Oo nga. O, youngest kami, ha. Manahimik kayo dyan. Kuya, Ay, oo nga. Hindi. Yung pinakaduwag pa talaga, pinapunta, ano nyo, ha? Si Ate Missy. Sure na yan kasi di naman niya sigaw. O, si Ches. Patapit tayo sila. Si Cheska dahil. Si Cheska dahil kilay niya pala. Basta matatakot na yung multo sa Ay, but, oy. O, bumalik kayong dalawa sa van. Sige, kayong dalawa lang ang babalik. O, bumalik kayong dalawa. Sige. sunduin nyo kami. Hindi pwede kasi kailangan natin yung iba pang gamit na hawak Kasi ba't yung tsura?
Lagyan natin ng camera doon sa taas. Ay, saang room ba yun? Kaya asar ko si Cheska, pangit pa na tsura mo dyan. Sundan niyo ako Yung isang pinto na lang dito. I hear footsteps. Wait lang! Picture! Ba't tayo mag-picture? Namatay si Cheska! What's after life? What's up? Bumalik na lang tayo sa van! Pwede ng photo ng ghost habang napatay ako. Hindi ko na nga ma-picturean kasi 100 over 100 MB. I don't know what that means. Did you waste it? Tara na, balik na tayo sa van. Ate BC ko mauna. Guys, can you Si Cheska na I died. Kay Cheska ako natakot eh. Ate Cheska yung mukha. No. Yung mukha ni Ate Cheska. Yung mukha ni Ate Cheska. Nasaan kayo? I'm with you guys. Give me a hug. Wala, di ka namin makita. Ba yan? Wala ka talaga. Di ka namin makita. Asan ba kayo? My eyebrows are Picturean with mo you nga in si spirit. Cheska. Cheska, harap ka dito. Asan ba? Cheska, harap ka dito. Cheska, harap ka dito. Cheska, harap ka dito. Cheska, harap ka dito. Let's go back. Dali. Mukha pala ni Ate Cheska yun. O, dali. We will guess. It's a phantom or banshee. What's your Ano na, TVC na crazy ka na. O, phantom o banshee. I think it's a banshee. Why? Wala lang. Bakit? I think it's a phantom. Phantom. This ghost type's traits have not been coded. Ano? Oh, we haven't captured a photo of the Cheska, yung ghost. mukha mo nga. Bakit ba? Nakakatakot eh. Oh. Nakakatakot. Ano na, TVC? Then, si ang pinili namin. Banshee. I-click nyo to. Leave match. Oh. Tingin, picturean mo, magpapahuli ako. Why is it closing? It was a mare! What is Amir? A nightmare. What? What? Is Amir? Mir? What is Ano Amir? yan? $10 lang. Bano naman ninyo.